dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama mo rin ang Basta Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program, Top Secrets. And since it's Friday, syempre gabi ng mga maiel as in... Lababall. Kaya naman wag na natin patagalin pa to, Titan Jello. I-welcome na natin ang ating Top Secret Sharer. Magandang gabi, ma'am. Hello po, good evening po. Good evening. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? You can call me Max po. Max! Yellow? Orange? Purple? Uy, sarap. Max. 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 Yes po. Ay, Yes po. ilang taon ka na? 26 po. 26. Kunwari, hindi ko talaga alam kung sino ka, pero sige, laban tayo dito. Kilala mo ba to? Alam mo, kilala mo rin siya? Mamaya na. Maybe po. Maybe. Maybe. Kilala niya ako? Kilala ka niya, kilala mo rin siya. Okay, si Titan Jello, hindi Hindi ako magaling sa ganito. Hindi mo maalala siguro. Kasi sa sobrang dami mong babaeng nakilala. Diba? Ganun talaga eh. Pag marami ka babae, mga sinasakay, namimit, talagang di mo maaalala. Nasakay na ba kita? Hindi mo nasakay, pero muntik mo nang isakay. Totoo ba? Ako yata katsitin mo ngayon. Prank ba to? Uy, hindi! Uy, kung prank to, tigil-tigilin niyo naman ako. Dude, una pa lang, hindi prank to, okay? Okay, Sige. okay. Saan lupalop ka galing, Max? Tagig. Tagig. Ring a bell? Wala Ring a talaga siya bell. maalala. Okay, Wala sige. eh. Ako na lang magtatanong muna sa'yo, Max. Max 26 from Tagig. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Hello po, DJ Rocky and DJ Jello. Actually, hindi siya... Kumbaga halo-halo po siya na story. So, kayo na lang po bahala kung ano sa tingin niyo siya. Pero, hindi ko po alam kung paano ko sisimulan. Kasi pakaramdam ko po, simulat sa pool, wala na akong lugar sa mundong ito. Bata pa lang po ako, naramdaman ko na hindi ako yung anak na hinihintay. Hindi ako yung hinahanap. At lalong hindi ako yung ipinagmamalaki. Ako yung anak na pwedeng mawala po at walang iiyak. Yun ako. So, lumaki po ako sa puder ng lola ko, DJ. Siya po yung kumapkot sa akin simula nung pinanganak ako ng nanay ko. So, siya rin po yung nagsabi sa akin na may halaga ako. Pero kahit sa kanya po, kailangan kong patunayan araw-araw yung kung karapat-dapat ba ako. So, kailangan sa school, top 1 ako, kailangan walang mali, kailangan perfecto. So, bawat galaw ko, pinagmamasdan ng lola ko. Kasi sabi niya dun daw sa part na yon, dun ako mapapansin ng mama ko. So, ako naman tong tanga, ginawa ko. Kaya buong pagkabata ko po, hindi ako naging bata. Habang ang ibang bata, tumatawa, nakikipaglaro. Naalala mo na Ako, andun sa Naalala mo sulok, na siya. nag-aaral at umiiyak.
habang sila may kaibigan, ako Hindi mo nasa nabususan? loob ng bahay, gumagawa ng gawaing bahay. Habang sila tinatawag ng anak ng mga magulang nila, samantalang ako wala. DJ, ang mama ko po buhay pa, pero pakiramdam ko matagal na akong naulila. Kapag tumatawag po siya galing sa ibang bansa, kapag oras na po na ako yung kakausap sa kanya, pinapatayan niya ako ng telepono. Paulit-ulit na lang nangyayari. So, sa pagtawag niya po, sinasabi niya sa akin na parang for me lang po, parang everytime na pinapatay niya yung telepono, parang nararamdaman ko po na hindi niya ako kailangan, na hindi ako kabilang sa ilang boses na gusto niyang makausap. So, that time hindi ko mabilang kung ilang beses akong umiyak ng tahimik. Tinatanong yung sarili ko, bakit hindi ako sapat? Bakit anong kulang sa'kin? Bakit ako yung hindi minahal? So, hanggang sa nasanay na lang po akong umasa. And then after that, kahit alam kong wala na pong darating, nung elementary po ako, lumapit yung lola ko. Sabi po niya, kapag naging top 1 ka sa recognition niyo, for sure si mama mo aakyat ng stage. Kaya naman po ako, sinipagan ko po DJ Rocky and DJ Jello. Tiniis ko po yung gutom, puyat, lahat ng sakit, para lang makuha ko yung top 1 na posisyon sa school. Pero nung araw ng graduation na po, wala siya. Tinatawag yung pangalan ko, pumapalakpak ang lahat, pero sa gitna ng ingay, ako lang yung tahimik na umiiyak. Walang kamay na humahawak, walang yakap, walang anak, proud ako sa'yo. Parang akala ko sa susunod, magbabago siya dun sa part na yun, pero dun po ako unang nawasa. Pero hindi, parang high school, andun na naman po ulit sa senaryo na gusto ko ulit maging top kasi gusto ko talagang umakyat yung magulang ko, especially si mama sa stage. So, that time, parang gusto nila na after the graduation sa high school, hindi sila umapak. And then, pagka-uwi sa bahay, inas nila ako na sabi nila, tumigil ka na ng college ha, nakapagtapos ka naman na din ng high school. So, ako parang nasad ako sa part na yun kasi sa halip na suportahan po nila ako, gusto pa nila akong tumigil na para bang gusto nilang ipaalala sa akin na hanggang doon na lang ako na wala akong mararating. Pero lumaban ako, DJ. Masukan akong kasambahay, naglinis ng bahay, naglaba ng damit ng iba, nag-aalaga ng anak ng iba. Habang ako walang nag-aalaga every time na may sakit ako. Habang yung ibang estudyante may baon. So, that time, nahihirapan na ako pero tinitiis ko pa rin kasi gusto ko ipakita sa kanila na kaya ko. And nung time na ng graduation, parang umasa pa rin po ako na baka isang araw pipiliin din nila ako. Pero mali po pala ako. Iniwan ako sa stepfather ko ng mama ko. At doon ako hinalay ng stepfather ko. Ginahasa niya ako. Hindi ko mabilang kung ilang beses. Hindi ko maalala kung ilang gabi. Basta ang ginagawa ko lang that time, DJ, is umiyak ng umiyak. Pero walang nakakarinig. Bawat galaw niya parang unti-unti nang pinapatay yung pagkatao ko. So, gusto ko na talagang sumuko that time. And then, months ago, umuwi yung mama ko. Bumalik siya ng Pinas. Then, sinabi ko lahat ng nangyari. Nang nanginginig ako that time, halos di na ako makahinga. Sinasabi ko sa kanya lahat. Pero, alam niyo po ba yung sagot niya?
masyado kang pabida, gusto mo lahat ng atensyon nasa iyo. Parang ako pa yung mali, parang ako pa yung may kasalanan. At bago pa ako makapagsalita, DJ, sinampal ako ng mama ko paulit-ulit. Tapos that time tinapon niya yung mga damit ko sa kalsada. Pero hindi naman, kumbaga hindi ako nasaktan sa mga nangyaring yon. Mas tumigil yung mundo ko nung sinabi ng mama ko na, "Lumayas ka, malas ka, bobo ka. Sana mamatay ka na, sana hindi na lang kita binuhay pa." So doon, parang tuluyan akong gumuho. That time, tumayo po ako sa kalsada na parang namamalimos sa mga tao, pinagtitinginan. So sobrang nakakahiya po. Pero tumayo po ako nang walang luha. Sabi ko po sa sarili ko, aalagaan ko yung sarili ko, hindi ko hahayaang masaktan ulit ako. And lumayo po ako. Lumayo po ako, and 6 years na po akong hindi umuwi sa amin. And dumating na po yung time na graduation na ng college. Um, sa lahat po, simula first year hanggang fourth year, naging president and dean's lister po ako. Pero kahit isa, sa year na yon, hindi po sila sumipot. Like, nag-expect po ako na sisipot sila kahit papano. Kasi ang tagal na po eh. Parang, akala ko, bibigyan na nila ng time ako. Pero hindi pala, DJ Ryan, DJ Jello. Mas masakit pa pala kapag ganun yung, kumbaga nag-expect ka pa sa kanila pero wala na. Kasi dapat that time masaya ako eh. Dapat proud ako sa sarili ko kasi ang dami kong awards, ang dami kong organizations na sinalihan. Pero habang naglalakad po ako papunta sa stage, wala akong maramdaman, hindi saya, hindi rin lungkot, kundi isang malalim at nakakatakot na kawalan. Habang tinatanggap ko po yung diploma ko, nakangiti ako sa labas, pero sa loob, parang bahagi na sa akin na may matagal ng patay. Kumbaga, naaalala ko po yung before. Simula elementary po ako. Pero hindi pa pala DJ Rocky ganun kadali na isipin na may mga magulang na kayang tiisin yung anak nila. So, may isa akong friend, sinamahan niya ako ng graduation ko, mag-dinner sa labas, kumain, then kasama ng birthday ko, simula grade 7 kami till college, siya yung kasama ko, nag-iisa lang siyang best friend ko. But then, hindi ko sa kanya sinabi yung story ng kwento ko kasi baka layuan niya ako kapag nalaman niyang ganun. So, may mga what ifs po ako na tinanong sa kanya, and sabi niya, try mo kausapin ulit yung mama mo. Pero ngayon kasi, nahihirapan na po talaga ako ng sobra. Like, mas masakit pala kapag naabot ko na po yung pangarap ko. Like ngayon, na nakakarating na po ako sa iba't ibang bansa, nakikita ko na po yung mga lugar na dati pinapangarap ko lang, pero yung puso ko po hindi sumasabay. Kasi, at dami ko what ifs na if okay kaya kami ng family ko, what if mahal nila ako, what if pinili nila akong yakapin imbis na itulak palayo, what if sana hindi ako nag-iisa sa bawat biyahe, what if may tatawag sa akin na anak, di sana totoo yung saya ko. Pero hindi, DJ. Kasi ang dala-dala ko sa bawat travel ko, puro galit at hinagpis. Maraming nagsasabi naman sa akin na, "Uy, Max, ang sayo ng buhay mo, puro ka lang travel." Ngumingiti lang po talaga ako sa kanila. Hindi nila alam yung bawat ngiti sa litrato, nakuha ko pilit.
yung bawat tawa pinipiga, yung bawat post tinatakpan lang ng katotohanan. Nasa likod ng lahat may pusong unti-unting tumitigas ng sobrang sakit sa'kin, DJ Rocky and DJ Jello. So, simula po pala po nung bata ako, hindi ko na na-experience ang maging anak. Hindi ko naranasang mag-birthday na may yakap ng magulang, walang handa, walang kandila, walang kanta, at ang pinakamasakit, ni isang beses hindi ko narinig sa kanila ang salitang happy birthday na. Kaya ngayon nililibang po yung sarili ko sa paglalakbay para makalimot kahit saglit. Pero kahit saan ako magpunta, bit-bit ko pa rin po yung batang naiwan sa gitna ng kalsada na umiiyak, nanginginig, at naghihintay pa rin sa kanila na sana kahit minsan lang may pumili sa akin. Pero DJ Raquel, DJ Jello, pagod na po ako. Pagod na po ako magpanggap na okay ako. Pagod na po ako maging matatag. Pagod na po akong dalhin lahat ng sakit na hindi ko naman pinili. Pero paano po ako magpapatawad kung ako mismo hindi ko po kayang buuin yung sarili ko. Hindi ko po kayang mag-move on kasi sa bawat alaala parang sugat na, parang bagong bukas, parang paano ako mabubuhay kung sa puso ko matagal na akong namatay. So, so sorry. So, yun lang po. Pero pilit pa rin po akong lumalaban kahit hindi na alam kung para saan at saan tutungo. Yun lang po yung kwento ko. Nabigla kami dun sa mga Napakinggan natin. sa mga salitang lumabas sa bibig mo. Parang wala kaming ibang gustong gawin ngayon sa'yo, Max, kundi yakapin ka ng sobrang higpit. As in, ipadama sa'yo na you are not alone. Na kung napapagod ka, nandito kami. Sasamahan ka namin. And valid lahat ng mga nararamdaman mo. Lahat ng mga nabanggit mo kanina, it all came from your heart. Mhm. And sana nailabas mo talaga yung bigat ng nararamdaman mo. Meron bang nakakaalam nitong dala-dala mo bukod sa amin ngayon ni Titan Jello? Actually po, wala po. Kasi sobrang private ko pong tao and shy type. So, to be honest po, kaya po ako pumunta dyan sa studio niyo before. Kasi po, I wanted to feel your vibe po first kung safe ba talaga ako to finally open up my story sa inyo ni DJ Jello and sa'yo, DJ Rocky. Matagal ko na po itong gustong sabihin pero sobrang hirap. Kasi kahit I look okay and I smile in front of people, the truth is I carry a lot of shame about myself. Hindi ko rin po matanggap kung sino talaga ako. Hindi ko masabi sa friends ko what really happened po talaga kasi I don't trust. Hindi naman po sa I don't trust them, but because I'm scared na one day my story will come out and I'll lose control over it. So that's why I also avoid relationships kasi I don't fully accept myself and I don't want anyone else to see me in a way I can't even handle yet. And when everything feels too heavy na po talaga, I always think of my lola kaso wala na po siya eh. Mhm. Mahirap
mahirap siya mahalin, oo, mahirap yung lola ko, pasayahin, pero I'm feeling safe Mm. sa lola ko. And somehow I felt the same way, the same safety with you, DJ Rocky and DJ Jello. Kaya sa inyo ko po shinare yung kwento ko kasi I feel I feel the same, but I finally feel safe enough to speak without fear of judgment, just like my lola po. Kung ano, paano niya po pinaramdam yung pwede ko po siyang pagkatiwalaan. Parang ganun po yung nararamdaman ko sa inyong dalawa. So, since 2020, naglilisan na po ako sa inyo. Kasi, since then, tinatago ko na po yung story ko. Sabi ko, one day, sa kanila ko rin sasabihin yung secret story ng life ko na sobrang bigat. And this is it. It's finally out. And I'm so happy. And thank you po sa inyong dalawa. Max, you are so well-versed to the point na hindi kami makapagsalita dito ni Titan Jello kasi sobrang galing mong i-put into words lahat ng nararamdaman mo. Nararamdaman mo, yes. And we admire you for that. And we appreciate na nabanggit mo kanina na pinagkakatiwalaan mo kami. And 'di ba kanina nung bago pa tayo magsimula dito sa programa natin, naramdaman ko na at narinig ko yung boses mo, alam ko kung sino ka. That's why ginujoke ko si Titan Jello nung una na kilala natin to. And kilala ka nga namin, no? Wala akong i-advise sa iyo, pero pag dumating ka dito at magse-celebrate tayo ng birthday mo, or kung if ever, sige, celebrate tayo ng birthday mo! Sa May 1. Oo, sa May, 'di ba natandaan natin na May 1 yung birthday niya, no? Sasama ko na lang yung May anak 4 ko. po yung birthday ko. Ha? May 4 po yung birthday. It's okay. Kahit ano pang klase ng araw yan, mag-iimbento tayo ng araw ng birthday mo. And i-celebrate natin yung birthday mo. So, I'm just so I'm just so overwhelmed with what I've heard. I feel so sad. I'm also angry. But at the same time, gusto ko lang sabihin sa'yo na bukas ang mga kamay namin dito ni Titan Jello para yakapin ka ng sobrang higpit. At anytime gusto mo kaming puntahan mo lang kami. Wag lang yung naliligo kami sa banyo, ha? At wag lang yung tumatay kami. Kasi mahirap naman pag nandun ka bigla, diba? Pero yun, we appreciate that you trust us. At sana sa pagkakataong ito, kahit papano, napagaan ng programa namin yung nararamdaman mo. Yeah. Thank you so much po. Max, Yes po. muli may isang mahigpit na yakap pa. At gusto ko lang sabihin sa'yo, Max, na huwag mo madaliin yung paghihilom. 'Di ba? Sabi nga, ang tanging panahon lang daw ang makakapagsabi kung kailan tayo magiging okay. Alam ko na mabigat yung sugat na nakaraan mo, mga pinagdaanan mo, at hindi madaling makalimutan yan, lalo na pamilya mo mismo yung involved dito sa story mo. Pero Max, naniniwala ako na kung sakali man ikaw naman ay makabuo ng pamilya, magiging mabuti kang nanay. Thank you po. Max, bakit? Kasi yung alam ko na yung mga pinagdaanan mo na yan, kailanman hindi mo ipaparamdam yan sa magiging anak mo o sa magiging partner mo. Yes po.
Wala kaming masabi na iba dahil alam namin, Max, ang kailangan mo lang talaga is makikinig sa'yo. Mhm. Yeah. And props to Max, no? Dahil self-aware siya eh. And bibihira sa tao ang self-aware siya. So, etong awareness na ito, mulat na mulat ka, alam mo kung ano yung nararamdaman mo, walang nagdikta sa'yo kung anong dapat mong maramdaman. And that is already a sign that you have a good relationship sa sarili mo. Hindi ako eksperto dito pagdating sa mental health, no? Meron tayong mga mental health experts talaga na nandyan, no? And meron tayong in-house mental health expert. Kung sakaling kailangan mo na i-connect ka namin sa kanya, i-connecta ka namin sa kanya, nang sa gayon ay makatulong kahit papano yung pakikipag-usap mo sa kanya at pag na-navigate ninyong dalawa ng feelings, emotions, and yung state mo. Baka sakali lang makatulong doon sa healing mo, no? Especially doon sa mga bubog ng nakaraan mo. Yes po. Thank you po. Mhm. At syempre, 'di ba, pag may mga ganito tayong top secret sharer, inaalayan talaga natin 'to ng panalangin. Meron ka pa ba munang gustong sabihin, Max? As of now po na ano po ako, parang natutulala po ako sa sarili ko kasi I can't believe na nakapag-speak out na po ulit ako. Kasi mula po kasi noon, kahit achiever po ako sa school, nasa tabi lang po ako. As in, first year college to fourth year college, wala po akong friend except sa isang friend ko po nung high school. Kasi parang natutrauma na po ako lumapit sa ibang tao. So ngayon parang nagiging proud po ako sa sarili ko kasi marunong na ako mag-speak out para sa sarili ko kasi katulad nga nung last time sinabi nila ni Sir Jello, ni Sir DJ Jello, kailangan natin maging strong para sa sarili natin. So that moment sabi ko, okay, fine. I will be strong for myself kahit mag-isa ako. So, ayun. Kaya sobrang thank you po sa inyo kasi nafe-feel ko po talaga na safe ako sa inyo na mag-open. Yan lang po. Salamat, no? At ang pinaka-safe talaga na pag-openan natin ng mga nararamdaman natin ay ang ating Ama. No? So at this point, no, sa mga kabisyo naming nakikinig ngayon, alayan natin ng panalangin ng ating top secret sharer ngayong gabing ito. Dalhin natin at ilapit natin ang mga puso natin sa ating Ama na mapagmahal. Amang mapagmahal, inilalapit po namin sa inyo ang aming kapatid na si Max na dumaan sa napakaraming sakit. Mga salitang nakasugat, mga karanasang hindi niya dapat pinagdaanan, at ang pakiramdam na para bang siya'y iniwan, isinantabi, at itinakwil ng sarili niyang pamilya. Panginoon, naririnig mo ang mga salitang binato at sinabi ni Max. Mga salitang pagod na siya. Pero ngunit ikaw, Ama, ang nagsasabi ng katotohanan na siya ay mahalaga, may halaga, at may dahilan kung bakit siya nabubuhay. Yakapin mo siya ngayon. Yakapin mo siya ngayon. Sa 6 na taon ng paglayo, sa bawat gabing siya'y nag-iisa, sa bawat sandaling hinahanap niya ang pagmamahal na hindi niya natanggap. Ikaw ang pumuno, Panginoon, sa kakulangan na yun. Pagalingin mo ang kanyang puso mula sa sakit ng pagtanggi at pang-aabuso. Tulungan mo siyang unti-unting buuin muli ang kanyang sarili. Na makita niya na hindi siya ang problema, kundi ang sakit
na ibinato sa kanya. Bigyan mo po sana si Max ng lakas na magpatuloy, ng tapang na magtiwala muli, at ng pag-asang may mga taong darating na magmamahal sa kanya ng totoo at wagas. Panginoon, magpadala ka ng mga taong magiging pamilya niya. Hindi man sa dugo, kundi sa puso. Yung mga taong makikinig, mga taong yayakap, mga taong tatanggap sa kanya ng buo. At kung kalooban mo, Panginoon, hipuin mo rin ang puso ng kanyang ina at ng kanyang kapamilya. Turuan mo silang makita ang kanilang pagkukulang at matutong magmahal ng totoo. Ngunit higit sa lahat, tulungan mo si Max na makatagpo ng kapayapaan. Kahit sa sandaling ito, hindi pa maayos ang lahat. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo siya itinakwil kailanman. Sa iyo, siya ay tanggap, minamahal, at hindi nag-iisa. Amen. Amen. Congratulations, Max. Congratulations, nakagraduate ka. Happy birthday, happy 21st birthday, happy 22nd birthday, happy 23rd birthday, happy 24th birthday, happy 25th, and happy 26th. Lahat ng gagawin nating, lahat ng years na hindi siya nakapag-celebrate, dude, celebrate natin in just one day. It's gonna be the ultimate birthday celebration of the year. Lalabas ko yung mga kaibigan ko mga naka-necktie. Gusto mo ba yun? Yung mga naka-necktie? Tapos mga naka-boots, no, dude? Yung mga naka-boots. Oo. Ano gusto mo? Yung mga naka-six-pack abs? Yung may mga ganung masal-masal? Papapiliin kita, send ko sa Viber mo, ha? Hi! Titan Jello, ba't alam mo yun? Dati ko trabaho yun, eh. Ay, trabaho mo pala yun, dude. Hindi mo natanong. Hindi, dude. Hindi ko, Trabaho ko yun. Hindi ko alam kasi. Trabaho ko yun. Kaya pala dami mong contacts, no? Kaya pala paminsan may mga dumadating-dating na lang dito na mga... alam mo na. In fairness naman sa mga clients mo, Mga big time. Ajuma. Kaya pala, iba yung himas mo sa babaeng Ajuma. Siyempre. Kaya pala, ngayon alam ko na. Alam mo na. Okay. So Max, papapiliin ka ba ni Titan Jello? PPM ka na lang namin? Yes po, yes. Yeah. Ah! Kilala na din. Wait, Max. Gusto mo bang makakilala ng single? Yan, single. Hindi pa po kasi ako ready. Ande, gusto mo ba na may maging iba ka pang friends bukod sa amin ni Titan Jello? Pwede naman po. Kasi meron tayong isang friend na nandito sa loob ng booth. Actually, dalawa sila eh. Hindi, ibigay muna natin si Boy Pindot. Okay, sige. Si Boy Pindot kasi is single for so many years. Plus, etong si Boy Pindot, matinong tao to. Tama. Hindi to manloloko. Medyo torpe nga lang. Mapindot lang, gano'n. Pero mahilig pumindot Yun yung yun lang yung issue, mahilig pumindot ng mga gadgets. Tama. Laptop, cellphone. Yan. Pakilala namin siya sa'yo. Willing ka ba, dude? Makilala lang. Ano lang, kaibigan lang. Yun, Yun. PM na lang tayo, ha, Max? Yes. Doon sa celebration natin. Basta, we hope na kahit papano, gumaan-gaan yung pakiramdam mo. And, we pray na maging okay yung family, 'di ba, na meron ka. Sabi nga, kung hindi man sa dugo, 'di ba? Yeah. Pamilya na buo sa puso. May gusto ka pang sabihin, Max? Gusto ko lang mag-thank you talaga sa inyo pong dalawa ni DJ Rocky and DJ Jello. Sobrang thank you po talaga. Sobrang na-appreciate ko po yung presence niyo.
Grabe. Wala na po ako masabi. Thank you po. Thank you din. Kaya pala nung nagyakapan tayo, no? Parang may something eh. Alam mo, may ganun din ako feeling sa isang tao, dude. Yung parang, alam ko pangiti-ngiti lang, pero nararamdaman ko na May problema. may tinatago yung taong yon behind the smiles. Eh. Pero ang mahalaga dyan, isa na to sa paraan mo, di ba? Para maging success, di ba? Ang iyong journey into healing. Tama. Ako takot ako yumakap eh. Bakit? Tara, sakay ka. Kidding aside, pero mahigpit na yakap, Max. And alam ko na maraming katulad mo na nakarinig ng storya mo ngayon na magiging matapang din na katulad mo. Salamat, Max. Thank you rin po. Salamat, Max. Kita-kits. Yan o, kita-kits tayo, Max, ha? Opo. Ayan. At Grabe, yan, partner, no? ang ating top secret sharer na si Max. Pangalawang beses na natin to na Friday na ganito. Kaya nga, Ang yan. bibigat na. Alam mo, nagugulat kami ni Titan Jello na every Friday night. Ang Friday kasi talaga, di ba? Ito yung inaabangan ng iba eh. SPG eh. Kumbaga nakakatawa. Hindi iba. Ako inaabangan ko to. Si Titan Jello pala talaga yung super abang sa Friday night ng SPG Top Secret. Pero yun nga eh, dude, eto na lang yung motto na lang natin. No? Ito na lang yung perspektibo natin siguro tungkol dito. Or ako. Para sa sarili ko. At na-envision ko din dito sa programang to. Kung sino siguro yung may kailangan talaga ng kausap. Kahit sa Friday, hindi ito yung talagang naka-schedule, Sanayan, 'di ba? At nakasanayan ng mga tao sa atin. Sige, kung kinakailangan mo ng kausap ng Friday, bukas po ang programa namin para sa inyo. So, yun. Yun lang naman. Pares. Charot. Pwede, 11:36 pala. Oo nga eh. Fairness, no? Kasi alam mo, eto yun eh. Mahirap yung eto kumbaga Trabaho dude, natin. out of out Yes. of out of the program. I mean, outside the radio. Medyo mahirap po yung posisyon na kinilalagyan din namin ni Titan Jello. Actually, simula pa lang nitong top secrets na to. Kasi iba-iba doon, hindi natin napaghahandaan kung ano Yes. yung magiging call natin eh. Kumbaga, sa mental preparation, medyo kulang tayo doon pagdating sa call, 'di ba? Tama. Pero sinusubukan natin maging handa, Tama. 'di ba? Hindi lang natin alam kung gaano kabigat, gaano kababaw, gaano kalalim, gaano kasakit. Pero yun nga eh, hindi kami mental health experts dito. So, ang sinabi sa akin ng isang kaibigan na eksperto pagdating sa mental health, kailangan natin ng debriefing. So, kami ni Titan Jello, every time na meron kaming mabigat na napag-uusapan o meron naging call sa amin, nagde-debrief kami. So, nag-uusap kami right after the call. Nag-uusap kami na kung kumusta o kung ano yung okay ba yung nag-a-assess kami din kung ano yung mas magandang atake para mas maramdaman ng tao na hindi sila nag-iisa. Kasi at the end of the day, yun lang naman yung purpose talaga ng programang to, maging safe space to at maramdaman nyo na hindi kayo nag-iisa. Kasi gusto nga namin sabihin sa iyo na may kasama ka, kami yun. Totoo yan, partner. Ako nagdi-debrief ako dun sa Malate minsan. I knew it! Nakakausap ko din yung mga nasa labas. Dude, may suki ka ba doon? Marami. Si Ate Baby. Pero totoo yun, pinapagaan lang natin yung usapan ngayon. Ang mabigat. At hindi namin, minsan bumabiyahe nga ako, di ba? Bumabiyahe tayo. Dama pa rin natin yung problema. Totoo. Tapos syempre, sasalubungin namin ang mga minamahal namin sa buhay sa sa bahay, 'di ba? Na dala-dala namin yung pakiramdam na naiiwan pagkatapos ng call. And siguro ang hindi lang mawawala sa amin ni Titan Jello or para sa akin yung pag-asa. Totoo. Umaasa ako at nagtitiwala ako na ibang klase gumalaw ang Panginoon. Totoo. I may sound so churchy here or parang, si Rakitera sobrang religious naman. Hindi. Tama. Iba ang pagtitiwala sa Diyos. Tandaan mo yan, kabisyo. Hindi yan pumapalya. Agree. Kaya kapag yun ang bit-bit ko pauwi,
parang medyo nakakampante na rin ako. Pero nandun pa rin tayo, 'di ba? Yung minsan ginagawa namin ng group chat yan ni Titan Jello na para at least mangumusta kami, 'di ba? Mga updates lang, nakauwi na ba kayo, yung mga ganon para at least kahit papaano maramdaman din nila na hindi natatapos dito sa call na to yung journey nila, 'di ba? Sa paghilom. Tama. Kasi ang programa naman na to, simula lang to eh. 'Di ba? Simula lang 'to ng healing healing journey mo. Matagal ang healing journey, dude. Hindi natin masasabi kung ilang taon, ilang buwan, yung iba nga dekada pa 'di ba? Pero ang mahalaga umuusad kahit paunti-unti. And thank you dahil grabe yung kasi ako bago ako dito sa programa ni Rocky and lagi ko siyang tinatanong. Sabi ko nga sa iyo partner, 'di ba? Rax, ano ba dapat nating gawin? Ano bang maganda nating gawin? Sabi mo lang, isa lang sinagot mo sa akin yun, natatandaan ko. Hindi natin kailangan isipin kung ano man gaano kalayo ang pwede marating ng programa. Basta alam natin yung purpose ng programa. Yan. Doon ako napaisip na, galing no, itong taon to, sabi ko talaga, yung puso niya doon sa programa at ang puso niya doon sa mga nakikinig sa kanya. Grabe. Dude, eulogy mo na naman ako dito, Totoo yun. And thank you. Kasi ang ganda ng programa. And marami nagchat-chat sa atin, partner. May mga naliligtas tayo na nagugulat din ako minsan. May isang umaga, meron pala tayo naging caller na sugalero. Tapos biglang naligtas pala natin siya dun sa ganung pagkakalulong niya. Totoo, minsan magugulat ako. Tatawag, text na, uy, thank you dahil naligtas niyo ako. Wait, babae ba yan? Lalaki yun. Hindi, totoo na to, lalaki. Hindi, charot to. lang, Darot. Lalaki, Binibiro lang naman kita. Ganun, dude, di ba? Ang sarap sa pakiramdam. And dude, ako magpapasalamat din talaga ako sa'yo dahil mas lumalim din yung programang ito na dahil sa presensya na meron ka at dahil sa thoughts na meron ka. Sabihin man ng iba na magkaiba tayo ng personalidad. Pero I think that makes this program work. Tama. Kasi iba po yung iba yung paninindigan ni Titan Jello sa kung ano yung tama. At yun yung talagang gusto niyang ipahayag sa lahat ng mga nakikinig ngayon na manindigan tayo sa kung anong tamang gawin. Dahil yun ang magpapalaya sa atin. At doon tayo talaga mas magiging matapang at magiging success, 'di ba, sa buhay. So dude, salamat dahil binigyan mo ng mas malalim pa na atake, 'di ba, ang programang ito. Kuha na nila. Ni-eulogy mo na naman ako. Oo, ni-eulogy kasi ako ni Titan Jello kahit sa hosting namin sa On Ground. Ni-eulogy ako. Hindi pa ako patay pero parang dami yung good words na sinasabi sa akin. Para umaba buhay mo. Ganun yun. Isa lang ako, patay na patay. Yeah. Sasawa ko. Ikaw, dude. Ako? Patay sila sa'yo. Huwag kayo lalapit kay Titan Jello kasi patay kayo kay Titan Jello. Ay, wait, may kukwento ako. Bago tayo matapos, sadali lang. Eto na. Si Attorney Cam ng DZRH umakyat kanina. Ngayon, tinanong si Titan Jello, single ka ba? Kasi may papakilala ako sa'yo. Alam mo, tahimik lang ako pero nag-uobserba talaga ako kay Titan Jello. Ano sasabihin kaya dito? Sabi ni Mabrika, single ka ba? Tapos may mga hirit sa paligid. Depende po sa nagtatanong. Tapos, ang pinakamalupit dito, si Titan Jello, hindi siya umiinik. Bumingiti lang siya. Alam mo yon, talagang grabe naman yung pagkapribado ng buhay mo talaga, dude, no? Pero in fairness, aminin mo, bumilib kasi sa akin. Kasi hindi ako nagsabi ng kahit anong background tungkol sa'yo. Yeah. Hindi ko ilalaglag si Titan Jello. Yeah. Sa ibang aspeto. lang. Hindi ko siya ilalaglag sa ibang aspeto. Hulog lang. Oy, pero bago din tayo umexit pasalamatan natin ang Top Breed. Yes. Thank you so much, Top Breed. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon na may aso, alagang pusa. Hoy, ano? May aso, mukhang aso, pwede? Ganun.
Hindi, may aso. Yan po sa mga mga fur parents po dyan. Yan po. Yan. Good evening muna po sila lahat ha. Mag-uumaga na po sa mga fur parents po dyan na nagbabiyahe ngayon. Naku, alam nyo ba mga kabisyon gusto namin magpasalamat ng aking partner sa Top Breed. Oo, kasi sila ang nagbibigay ng top love and care, hindi lang sa mga aso, kundi sa mga pusang alaga natin. Totoo. And itry nyo yung Top Breed Dog Meal Adult Mini. Eto ha, hindi po ito paid ha. At donasyon kasi to ng kaibigan ko. Pagmamahal to. Pagmamahal to, tsaka friend card yung gamit dito. Pero baka naman friend, diba? Pero ito talaga yon. Nagdo-donate kasi sila sa atin. Oo Kasi nga. dito sa MBC Building, meron tayong mga alagang stray cats and dogs, Yes. diba? So, sobrang thankful kami kasi ang laking bagay na meron tayong nakukuha dyan. Tapos kapag gutom sila, diba? Meron tayong may bibigay. So, ayan. Maraming salamat. So, tsaka bukod dun sa sinabi ko kanina, diba? Ito kasing Top Breed Dog Meal Adult Mini, itong bagong produkto po ng Top Breed, no? Ay produkto po ito na pinag-isipan ng aking kaibigan as in college barkada na si Angelica Jane Rada Atong. Nandito po ngayon. Oo. Napakahusay. Totoo. Sobrang amazing. Kaya nga feeling ko lifetime na yung supply natin. Hindi na po napakahusay. Napakaganda pa. Oo. Si Tita Jello kanina. Diba? Tinanong, basta may makitang maganda. Talagang umaapir-apir pa sa akin. Kaibigan mo, dude? Talaga no? Parang doon pakilala mo naman ako. Hindi, yung pala kasi dahil may may dala-dala si Ange na adult mini, top breed dog meal, tsaka pang cats. Ayan. Pero anyway, maraming salamat kabisyo sa inyong pagtutok. Kami po exit na. Bukas na lang tayo ulit magsama-sama. Alas 9 ng gabi hanggang... Ay, wala pala bukas! Hindi, alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng gabi Ayan. ang programa ko po na Anong Hugot Mo? At syempre, Ayan, Retro Sabado, alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Pagtiisan nyo na lang po yung boses ko doon. Okay, sariwain natin ang mga tugtugang, ang sarap-sarap, balik-balikan, hindi tulad ng ex mo na hindi nakakagwapuhan, hindi pa kasarapan. ang galing mo talaga! Oo! Pero masarap yun sa akin eh. Buti ka pa. Buti pa sa'yo. Diba? Okay na magkasala muli. Sulit naman. Hoy! Akala ko ba nagbagong buhay ka na? Ay, hindi ako yun. Sino ba yung nagsasalta na yun? Anyway mga kabisyo, maraming salamat po. Kayo po yung nakatutok sa #1 radio station mula Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama nyo rin ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kayo nakatutok sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Maki Kahil na Langit. Metro's #1 Love Radio. Basic!